tamundoy mo sa nagutan sa labi. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabuwasan. Makterion lingkor timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kaiba mo si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes. Huwebes. Martes. Date sa 3 sa bulan na Pebrero 2026. Yagasara ulo na balita de lokal. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Abong sinukisok Shabu Tampaltog Arikuber. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Laki na kamotorsiklo at tubakyar inatoy. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan.
Lakin man babano ada gulo binasigan na kadina inatoy at loob na barangay hall. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Duaran lalaki asugat-sugatan at agawan na aksidente. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Duaran balita da nasyonal. Duaran impeachment na Presidente Marcos walay malot ya ebidensya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Duaramot ya impeachment ang sagap laban na dakinan Vice President Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Aluran excise tax sa laban na Diskaya imbasura na DOJ. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Aris warrant laban dakinan atong ang ipaksab na korte Jad Laguna. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Palasyo Manisa nagamantalong garing sa impeachment ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyare detalye at balita da lokal. Lapoy kampanya na sa retaklay na uloy laban na da saray most wanted person sa rekabiyangan na Dagupan City Police jada pangiwanwan ng Police Director Colonel Arnold P. Solomon. So ang aresto ay laki na wala na kaso na arson sa may suspect sunarel jad Barangay Poblacion West Siyudad na Dagupan at oras na alas 11:25 na kabusan. Base ada biskag na warrant of arrest impakseb na korte Makalanor at din sunggay na section 3 paragraph 2 na Presidential Decree 16 o simple arson. Ang napuni sinukomendang piyansa laban na dabilang suspect sa may suspect simbasan na constitutional rights da salitan Tagalog. Piyan na natalusan na nabilan na suspect. Unong nga kinang Colonel Solomon sa rekabiyangan na Dagupan City Police sa manggagawa na malaknaban niya kurang laban na sa kriminalidad. Piyan na masiguro so karonan na tanokso dyan syudad na Dagupan. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Duwarang katao sa sugat-sugatan kaya rin si Karaya akatalapos na suhudyada Barangay Limansangan Balay na Binalunan Pangasinan. Agawa sa aksidente pasado alas 10 na labi. Jada ginawa investigasyon na akalugaan na motorsiklo sa duwarang biktima na kasibilara ang kagawa na insidente. Bigla na bimultang sa aso ada karukuya na karsada. Singagan na sama yung pakatubakya ng motorsiklo. Akagamor na sugat ere biktima. Diyan nandoon parte na laman tan si Krem Batik diyan patambalan. Dan tambalan sa ugamuran dan sugat. Nandoon pasen na laman. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Inatoy sa 45 anyos lalaki kaya rin binasigan na kadina jada bali na Mangaldan Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon na Mangaldan Police maninuman na naalak sa biktima tan suspect kaya baso sa kaining kaarodara niya jada patak na gagawin niya building jada Barangay Bariad bali na Mangaldan oras na alas 9 na labi. Umpapo ay awalaan na sangsangan so abit lang suspect kada sa may kainuman dara niya tan na si Karay ng puntalan binano na biktima ay Raya Duara ya kakaroto niya
Bangbalat bigla ng ngalan na kadinaso abitlan suspect tanim basigto niya eda biktima. Akagamora na sugata dyan parte na ulo sa biktima tantampol yung batik dyan patambalan. Na nakapuhay na hospital sa biktima si Katuya Limad Barangay Hall piyan so konfrontasyon. Lega niya si Karaso Manalagar dyan Barangay Hall bigla nan collapse sa biktima. Ya tampol met yung batik dyan hospital bangbayad si Katuso indiklaran dead on arrival pasado o inato iligan niya tatambalin at oras na alas 8 na labi. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Laki na ka motorsiklo nato yung aksidente agawa at siyudad na Urdanita sa may biktima sa mantao na 46 si Katuya mamamaneho na motorsiklo na aksidente ito na bangga so diking na akaparadang kotse ya undi ko lawari jada sa kaya establishmento lapod pulis na biktima si Katuya Bimasig singaga na sa may pakagamurto niya na sugat jad nandurang parte na laman embatek sa biktima jada hospital bangbalat si Katuya deklaran na doktor ya inatoy legan niya tatambalon Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Aga kaligtas ed pasiking na taklay na uloy laban ed sa atin managlako na illegal droga kaya rin na sinukiso kaso abungto niya jad bali na Bulinaw Pangasinan pasado alas 6 na kabuwasan na nimparsibiso search warrant ed abong na 43 anyos jad Barangay Balingasay Dabilang Baloy akumpiska loob na abong na suspect so peturan hit shield transparent plastic sa siya yawalay kargaton na Cebu yawalaan na bulaton na 6.59 gramo mambili na 44,812 recover mata so caliber 38 revolver yawalaan na duwarang bala sa may suspectan na sa ebidensya sa inawit yung police station ng Bulinaw kaso ninsong balot na section 5-11 article 2 na Republic Act 9165 so yung sige pagkorte laban ed abitlan suspect. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na katubukalan niya balita da lokal antis tayo da pagdasara balita da nasyonal wajanire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-5600
0917-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. May sapat na porma ang dalawang impeachment complaint na inihain laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon sa House Committee on Justice. Sa botong 46 na pabor, isang tutol at isang abstention, idineklara ng komite na sufficient inform ang reklamong inihain ni Attorney Andre De Jesus na inendorso ni House Deputy Minority Leader at Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay. Habang ang pangalawang reklamo na inihain ng progressive groups na inendorso ng Makabayan Bloc ay idineklara ring sufficient inform sa botong 35 pabor, 9 na kontra at isang nag-abstain. Paliwanag ni Luis Tro, ang sufficiency inform ay tumutukoy sa formal requirements ng isang reklamo, gaya ng pirma ng mga complainant, endorsement at panunumpa rito ng mga naghain. Ngayong Martes ay tatalakayin naman ng komite kung sufficient in substance ang mga reklamo. Iwalay ding pagbobotohan ang dalawang reklamo. Samantala sa hearing ay nag-walkout naman si Manila 6th District Representative Benny Abante matapos madismaya na idineklarang sufficient inform ang ikalawang reklamo ng impeachment laban kay Pangulo dahil sa duda siya na taxpayers ang mga complainant nito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. dalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ang magkahiwalay na inihain sa Kamara nitong Lunes. Isinampa ang unang impeachment ng mga dating mambabatas na sina dating ACT Teachers Party List Representative Franz Castro at dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares na inendorso naman ng Makabayan Bloc. Ayon kay Colmenares, may kaugnayan pa rin sa umano'y maanumalyang paggamit ni Duterte ng confidential funds ang inihain nilang reklamo. Sa unang reklamo, inakusahan si Duterte ng betrayal of public trust dahil sa pang-abuso umano sa kanyang kapangyarihan sa paggamit ng 612.5 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at sa panahon ng panunungkulan nito. Sa DepEd mula December 2022 hanggang ikatlong quarter ng 2023. Kabilang pa sa reklamo ang pagsumite ng liquidation report na may mga peking pangalang Mary Grace Piatos sa recipients ng confidential funds. Ang ikalawang impeachment laban kay BP Sara ay inihain naman ni Natindig Pilipinas Convenor Kiko Aquino D, dating Peace Secretary Jing Deles, Father Flary Villanueva at iba pang youth and sectoral leaders. Inendorso ito nila ML Party List Representative Laila De Lima at Akbayan Representatives Percy Sendanya at Chel Jokno.
isinama ng Tindig Pilipinas sa reklamo ang aligasyon ni Ramil Madriaga laban kay Duterte. Inihayag naman ni dating Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na ipinagdarasal nila na idideklara ng Committee on Justice na sufficient in form and substance ang impeach complaint para umusad ang deliberasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ibinasura ng Department of Justice o DOJ ang tatlong reklamo sa excise tax na isinampa laban sa mga kontratistang sina Curly D at Sara Diskaya at iba pa dahil sa ilang luxury vehicle. Ayon kay DOJ spokesperson Polo Martinez, ang excise tax ay hindi pananagutan ng mag-asawang Diskaya dahil ang importer ang responsable sa aspetong ito. Sangkot sa ibinasurang mga reklamo ang Range Rover at Cadillac Escalade para sa isang kaso, Land Rover at isang Mercedes-Benz para sa pangalawang kaso at isang Mercedes-Benz. Bahagi ito sa isinagawang preliminary investigation ng DOJ sa tax evasion complaints laban sa mag-asawang Diskaya. Ang dalawang reklamo naman ay mga kasong isasampa ng DOJ sa Court of Tax Appeals. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inaantabayanan pa rin na umano ng Department of Justice ang warrant of arrest na ilalabas ng San Pablo Laguna Regional Trial Court laban sa negosyanteng si Charlie Atong Ang na may kinalaman sa kinakaharap nitong kasong kidnapping kaugnay ng mga tinaguriang missing sa Bungeros. Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, sa ngayon ay wala pa niya silang impormasyon at nagsasagawa pa sila ng follow-up hinggil dito. Inaalam din nila kung bakit hanggang ngayon ay wala pa ring inisyong warrant of arrest ang naturang hukuman. Gayunman, sinabi ni Padulyon na may dalawa na rin na hukuman ang nagablabas ng warrant of arrest laban kay Atong Ang at kanyang mga kapwa-akusado kaugnay ng kinakaharap nilang non-bailable cases. Una nang inilabas ng warrant of arrest laban kay Atong Ang at kanyang mga kapwa-akusado ang dalawang RTC sa Lipa City, Batangas at Santa Cruz, Laguna. Bunsod sa kabuuang 25 na bilang ng kasong kidnapping na isinampa laban sa kanila. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na bayaran na ang mga kontraktor na maayos na tumutupad sa kanilang mga kontrata. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, na ang kautusan ng Pangulo ay ginawa sa meeting economic team noong Biyernes sa Palasyo. Ayon kay Castro, na pag-iingatan ni Pangulong Marcos ang pondo at hindi agad naglabas ng bayad sa mga kontraktor habang binubusisi ang mga gumagawa ng tama at mga gumagawa ng substandard. Kaya matapos anyang busisiin ang lahat ng gumawa ng tama at walang problema ang proyekto, ay pinababayaran na agad ni Pangulong Marcos. Sinabi pa ni Castro na kailangan nang mag-move forward ang bansa matapos na tumamlay ang ekonomiya sa bansa dahil sa anomalya sa flood control projects. Hindi naman matukoy ni Castro kung magkano ang halaga ang dapat na bayaran sa mga maayos at hindi pasaway na kontraktor. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nasamsam ng Bureau of Customs NAIA o Ninoy Aquino International Airport ang mga candy na may marijuana, mga vape cartridge na naglalaman ng cannabis oil at mga pinatuyong dahon ng marijuana na itinago sa mga parcel na idineklarang candy sa Central Mall, Exchange Center
Pasay City noong January 26. Galing Costa Mesa, California, USA. Sa joint operations ng Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency at ng NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group, natuklasan ang 63 pakete ng mga candy na umano'y may marijuana at mga vape cartridge na naglalaman ng humigit kumulang 19.5 ml ng cannabis oil. Natagpuan din ang mga binatuyong dahon ng marijuana na may bigat na humigit kumulang 3.5 na gramo. Dalawa rin ang naaresto na kumuha ng parcel at kakasuhan ng paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10860 o Customs Modernization and Tariff Act. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Martes. Oras po natin 6:29 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang ilang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ilang sunata. San ang puta-putang ilang impormasyon? Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Kung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kayo radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Milyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Jet Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapig yung kaposan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kaposan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timok ti Pangasinan, Denisa Abalos Muhares, kasama rin si kapaborito Errol Horado. At dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, pizza 3 sa buwan, 3 sa buwan ng Pebrero 2026. Samahan nyo kami sa magtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po tumawag sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Live din tayo sa Facebook at YouTube. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Basahin namin yung mga greetings ninyo, ha. Tulad nitong si maagang nagigising si Edelberto E. Peralta Jr. Ayan, dyan sa may Alaminos. Good morning sa iyo, pare ko, Edelberto Peralta. Ano mo naman itong si Dio Quinto Peralta. Taga-Bunlag din ito, si Kagawad Dio Quinto Peralta. Maaga silang nagising at nanonood sa ating palatuntunan. Good morning, Kairon! Good morning, Maabig Yakabuasan. Masigsigla, malakas. Dapat lang. At siyempre, alam mo si kapaborito Errol, maaga nag-exercise yan maagang nag-exercise. Hating gabi pa lang gising na yan Good morning po sa inyo sa lahat ng mga maagang nagising. Yung mga salamat sa inyong pakikinig. yung mga early riser, yung mga magsasaka. Sinabi mong early riser, mga magsasaka, yung mga maaagang nagigising. Yung mga teaching forces. At diba, yung mga teacher. Correct. Maagang nagigising yan. Yung mga meron sa bahay pa lang, may mas maagang nagigising. yung mga mother, Mga nanay. mga nanay, nagluluto na. Kung ang kanilang mga asawa ay nagbubukid, yung mga kapaborito natin, walang tao, ay masyado ran masakbay. Siyempre, singanan sama na may medyo ugaw tani. Ang tamera may ken, may limara gagawin di manad ken, di manad may stages na ken. 5 stages. Ken. Hindi, merong mas veterano sa atin na magsalita tungkol sa pagbubukid. Number 1. Pero yung pagtatanim. Nakagisnan ko. Na siyempre ang nagawan niya amin man Correct. Gawan, pero araramay practice labat may practices naantaan ko labat malabat, pero amin nang ko agkonte man tanam na pagoy. Siya ke aman so agko ken alam ko nam bagot. Amay nang bagot. Okay. Salik mat so ken. Montay man tanang bayan pagay Buano agkwantay man agkwantay man tanam. Mantanam na pagoy. Agmantay ken amay man ay di biro. Agmantay ken amay man sagat kuanda amay duga na mo may ken amay sagat hihil amay ken. Hindi. Guguro na Kasi kinma para siya delikado man hindi siya. May man lukoy. Lukoy. May agamit na mo may duwag. Kasi may unaan nabungkal man Correct. Tapos mga naguguno yan, wala lang danam to na pinula. May singan may tsokolate, bilog. Chik.
may walay possibility to man paano nakuran niya skad saman at na suro may salim. Oo, Katon na aray matatak kan labatag ko man sinali. Oo. Pero unlugan na Pero salik na raman salik na raman. siya agkula sali raman. Mampalot o kararaman. Mampalot. Gusto niya may tagnawa. Correct ng Tagnawa sama. ng saman. No? Lalo lang no kanayon mo may man pa ken. May man pa trabaho. Pero natambalot. Pigaran no limara so tagnawa. Susuklian mo rin ng 5 tao. Correct. Pero natambalot at kini high-tech lang natin. High-tech lang kinla, arami makinarya, makabagong makinarya na ang ginagamit Which ng mga is magsasaka. kailangan din naman nating sumabay sa technology. Oo. Kaya may nawara may dugnatan. Di ba? Aglara. Pigpigara lang ang gagamit na dugingan. Ayun. Kasi man kukumpo nila at makina lang namin. Makina on. Wala may part. Kaya si mantanam. Hanggang mo wala tagnawa Si natin. mantanam, makina la. Labaditan. Hanggang pula. Si manharvest. Si manharvest, makina mo la. Makina, manharvest. Ako la, kapawa ito. Si man-spray, kimala. Makina mo, drone. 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 Mani-spray drone. So, Makabagong teknolohiya na ngayon. sa panahon natin kasi dumamala. Oo, kanya na. Huwag mo nang isingit yung panahon mo. Panahon nila. At least nasubukan natin yun noon. Correct. Kasi siya, batang 90s sak eh. Siyempre, salik iraratan at kasabi ng arem after kasi kari klase. Alas 5, aga ni nayarin manggalaw, manggantil, mambasketball. Mampalo takni sa kikyan. Anta may ID ka, sa game. Talay nga rin tuman. Wala may yakan mo dyan, singa baghead bulig Singa pero kinman, amin nilagay nilagan na kawayan. Aman ni man. Paano ang kuniman? Makapan gantil. Nangyari ko di sa aman, di mansilong la. Alas 6, panamandem la. Nun sama mo siguro, asalim na tayo kinawa, ang masilo mo, lampara. Ayun. Makawango ka, deket. Petromax kan to. Aratan. Sa TV may di baterya. Kanya na kini sama aratan na experience aratan. I-share mo yung malabat. Siyempre. Alam mo na yung Wala niyo ano yan yan yung mga kwento. Correct, no. Sarag mo ibidad pa na ulitan. Correct. Wala niyo may bagay Kasi yung mga bata ngayon, agdalata na sali. Wala niyo may bagay. Karita dahil na may petrolyo. Ikapal na to, danom. Sikaman. Alam mo naman petrol hanggang taba. Hanggang taba. Lao ka mo danom. Lansarit-sit. Sana may sobra kasi sali mo yung kindin labos. Pero natambalit at siyempre aramay lampara, matalag lang ang gagamit natin talapod. Marami na ngayon. May electricity lang natin. Halos wala may gagamit ng mid-camping. Magdamag na ilaw. Napakaliit. May lead. Pocket size. Lead light. Silimulan sa labi. Correct. Pero amanante, may kinatan, amin niya kaabungan halos at kinla, apagkatay kuryente, ang gano'ng mahirap bilay, mahirap pa sa pambibilay da. Importante kasi ang kuryente sa buhay ng tao. Correct. Pangalawa yan sa tubig. Tubig. Pero para sa akin, danom ni so na. Danom yun talaga. Di bali lang ang gapoy kuryente, basta walay danom. Correct. Mahirap so ang galaw no ang gapoy danom. Correct. Kanya na natanante at halos imagine, hindi ka komportable pag walang tubig. Kunyari, may walay maintenance, kandura. Kaya, nan-brown out, wala may part, wala na brown out, ang kapoy danom mo, di ba? Correct. Imagine mo raramay sa danom dat asulon dani Correct. Kaya sa ito manante. May kabaloyan tayo ang gapoy sarili dan water supply. Water supply. So, akin mo, medyo kuryente. Kaya yung mga nawawalan ng tubig, minsan, huwag tayong agad-agad magalit. Dahil meron pang mga tao na sila mismo ay walang supply. Walang supply. Gaya ng kondon. Gaya ng kuryente rin. Siyempre yung mga iba nakikabit sa nakikikabit sa isang bahay.
Royalty kami ba? Kabitod, bahay. Pero amanante mostly saray kaabungan. Gatas. Mostly sara may kinante kaabungan at walay kuryente da. Natan wala ra may kinante balay ya medyo ken sa serbisyo ken elektrisidad at medyo wala problema. Wala atagay so amay ken singil na kuryente kanya na arami balay at gabay damot ya may walay kinot pasok ya arum iran electric company o electric cooperative o electric ken amay arum iran electric company singadita na ken bali na mga mapandan at personal na pumunta tumatindi sa sa sanggunian na bayan session si legal council ng electric Dagupan Electric Corporation DCOP itong si attorney Randy Castellan. Siya po ay umatindi kasama yung mga engineer ng Dagupan City Electric Cooperative kahapon. Pinangunahan ni Attorney Randy Castellan ang pagpunta sa regular session upang ialok ang serbisyo ng DECORP o Dagupan Electric Corporation sa bayan nga ng Mapandan. Kung papayag yung mga taga Mapandan na magkaroon din, hindi naman papalitan mismo agad-agad. Yung nakalagay dyan, yung panel ko actually. Panel ko 3. Pero hindi naman din ipinagbabawal ng batas na porkit meron ng meron ng sa provider hindi na pwedeng pasukan ng iba. Hindi po yun. Kaya nag-offer din ang DECORP sa Mapandan kung papayag. Unang-una yung idaan sa public consultation through Sangguniang Bayan at syempre ipaalam sa ama ng bayan si Mayor Carl Christian Vega. Kaya nandun din kahapon na nag-observe at nakinig doon sa paliwanag ng mga kawani ng Dagupan Electric Corporation na sila po ay nagpaliwanag ukol sa kailang serbisyo dahil ilang bayan na ang sinasakupan ng DCORP tulad ng Dagupan, mga Manawag, saan pa yan, Actually, yung Mapandan nagigitnaan na nagigitnaan na ng Santa Barbara. DCORP yung connection nila. Santa Barbara. At siyempre, Kalasyaw, ganon. So, pinaliwanag nila kung ano yung magandang serbisyo na mas naliwanagan nung pinaliwanag na ni Attorney Randy Castellan magkatapos i-welcome ni Mayor. Kasi tinawag din si Mayor. Correct. Tinawag din si Mayor na mag-observe. At ang ginawa lang ni Mayor ay nag-welcome lang sa mga bisita at pinasalamatan ng imbitasyon. After that, hindi na nakialam si Mayor. So, nagpaliwanag lang itong si Attorney Randy Castellan ng Dagupan City Electric Corporation o DECORP. Tunghayan po natin. Tunghayan natin. Si Attorney Randy Castellan ng Dagupan Electric Corporation tungkol sa kanyang paliwanag. Thank you po again, Mr. Presiding Officer and to the councilors. We know that you have an existing distributor that is Panelco 3, and we're just here to present or to offer you the best alternative that you could have. By virtue of the Supreme Court decision way back 2024, it opened kasi yung restrictions dati na if you have a franchise, another utility cannot enter or cannot distribute power in your area. Having that said, we will not, the franchise area of Panelco will not be affected. It is still there. Kasi I think they have 25-year franchise to them 1990, I think, or 1991. And it's just that
the Supreme Court said that yung dati, nung nag-present kami dito, if you could recall, guys, we presented here 2 years ago, 3 years ago. Problema natin naman yung how to address yung franchise issue at the time. And ang sabi namin nun, we should start from the grassroots or from your constituents going up and you supported by the higher somebody. But this time kasi, through that decision of the Supreme Court in the Iloilo case versus More Power, si More Power is a restaurant company. They were able to get the franchise. Si More Power kasi, they were able to amend their franchise and expand it to other areas in Iloilo. But of course, it should also nandun sana yung willingness ng area to be part of record. So, yun po sana yung the reason why we are here. If you are looking at a better or the best alternative to your power supply or to your power source. Kasi we know that yung quality service, reasonable rates, drive yung business into your area. And we've seen that in our area, especially sa Dagupan and Calasiao, and now sa Santa Barbara. And then, sa Caudiel is now an area of potential investment. So marami pumapasok at in Mobilo, there's the 200 hectares San Miguel Patlin Corporation. Tatapusin lang po yung airport sa Bulacan, then we will do that in San Fabian. And San Fabian is our area, and we will already prepare for that. So hopefully, you could consider joining the Global Electric kasi nakita niyo pa bukas po yung aming area. So when we go to Manawag, we pass through Mapandan, and also, when we go to Manawag, we pass through Mangaldan. Maganda sana kung dadaan kami sa amin na rin yung area o kaya the same way with Mangaldan. So that's just our offer to you. But like Councilor said, this is not, we're not forcing or we're just stating our case na baka you want an alternative power source. Thank you. Also sa Iloilo, kasi dati, when you say franchise, it was considered a right. So hindi mo basta-basta siya pwedeng pasukin. But with that decision of the Supreme Court, privilege na lang yung franchise. So they allow more power to expand doon sa area kung saan meron din franchise granting. So doon sa Iloilo, yung 1, 2, 3, yung tatlong co-ops na yun, they still have an existing franchise, but More Power was also granted a franchise. So later on, what we're going to do there is that mag-uusap yung co-ops and then More Power in which area kung mauwi sa sale o kaya mauwi sa whatever arrangement we will have later on, the distribution side, that would be the case. We were informed na More Power was already granted a certificate of public convenience and necessity by the ERC. So I think this year or next year, we will now begin to expand the area of other co-ops in the Philippines. So yun po, kapaborito Urol ang paliwanag. Yung mic mo. Meron na. Ha? Meron na. Okay. Meron ba? Yun ang paliwanag ni Attorney Randy Castellan ng Dagupan Electric Corporation na kung saan gusto nilang i-offer yung kailang serbisyo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Actually, marami pa yan Meron siyang isinite. Oo. Na may mga isinite siyang cases. Oo, tulad yung nangyari doon sa may sa bandang Iloilo ba yun? Oo. Iloilo.
na kung saan merong Iloilo Electric Cooperative. 1, 2 at 3. Aha. So iba't ibang bayan na yan. Correct. O iba't ibang bayan ngayon, sinubukang pumasok nitong yung kumpanyang More Power. More power, More Power Electric Corporation. So, Nagkaso. Nagreklamo itong si Iloilo. Yung co-op ng Ileco. Iloilo Electric Cooperative. Aha. Pero napaboran Supreme Court ruling. Pumabor sa may More Power. Correct. Dahil unang-una, ang franchise right ay no exclusive franchise right. Okay. Walang porkit prangkisa mo 'yan o ikaw ang nandyan hindi ka rin pwedeng magpapasok ng iba, no? Hindi. Kasi may mga legal procedure diyan dapat na sundin yan unang-una siyempre yung ginagawa nilang step by step nila Attorney Castellan pupunta sa Sangguniang Bayan mag-offer ng serbisyo ngayon ang Sangguniang Bayan actually may counselor doon na nagtanong may nagtanong doon teka paano naman yung bayarin namin sinite niya na mas mababa nga correct pangalawang tanong paano naman yung mga poste? Siyempre, hindi naman kayo pwedeng dumikit dyan sa may makikabit sa panel ko, which is true. May sarili silang poste. May sariling linya. Correct. Pangatlo, paano naman yung mga kontador sa loob sa mga kabahayan? Paano namin yan? Babayaran ba namin yan? Wala pong babayaran ang magiging consumer sa mga kontador. Last na, paano naman yung mga business establishments? Dahil may mga transformer. Siyempre, kailangan malaking load ng kuryente. Wala pong babayaran. Kasi ang explanation diyan, kapag pumayag ang Sangguniang Bayan, gumawa sila ng resolution endorsing doon sa naturang proposal, yan po ay ibibigay doon sa congressman na may sakop doon sa area at siya ngayon ang mag-endorse doon sa Congress. Tama. Ngayon, pag na-approve niya sa Congress, siyempre, mag-apply ang korporasyon doon sa Energy Regulatory Board. Yung sa ERC. Ngayon, pag aprobado na doon, automatic, lahat ng mga nandyan, kung sakasakaling ay walang matatanggal na kontador, walang matatanggal na mga transport. Unless yung mga gustong magpalit, consumer, yun. Pwedeng tanggalin na at palitan na ng bago. Dahil ang sabi dito, yung mga electric cooperatives cannot claim exclusive territorial rights. Based solely on the original franchises. So, hindi pwedeng exclusive nga. Correct. Hindi yan tulad ng private na company na may exclusive. So, the ruling sets a precedent that public utility franchises can be amended or expanded in the public interest para sa mga tao. Correct. As long as supported by law and constitutional principles. Yun na, amended ba as long as supported by law. So, undalan the proseso. Kaya ang paglilipat ng electric power supply o yung prangkisa sa ibang yung bagong kumuha ng prangkisa ay siyempre pinamamahalaan yan ng Electric Power Industry Reform Act. O kaya yung Republic Act 9136 na tinatawag, nandun po yan. So, yun yung mga... Meron pa may hindi pa nabanggit na-research ko lang. Alam mo yung IPIRA law? IPIRA, yan. Yung IPIRA, Electric Power Industry Reform Act. Yan nga, sabi ko yung... allowing new territories was seen by the Supreme Court as a way to promote competition. Correct. So, magkaroon ng competition. Potentially lower electricity rates, improve service reliability and benefit consumers. So, yun. To encourage competition in the electricity
sector. So pinapayagan po 'yan. Meron pong yung EPIRA law sa EPIRA, yung Industry Act reform. Yung Republic Act 9136 yan. So, yun po yung dyan, nakapaloob sa batas yan. Pero, yan po ay, sabi nga namin, dadaan pa sa masusing kanyan. It takes time. Hindi naman basta-basta yan. Siyempre, sa Sangguniang Bayan at magkakaroon pa ng public hearing yan, consultation. bago iakyat yan sa Kongreso. Sa Pag okay na sa baba, yan sa LGU, ay gagawa naman ng paraan ang DECORP at ang LGU para ma-sponsoran ng isang congressman. Na may sakop diyan. Oo. Kaya't medyo may katagalan yung proseso na yan. Pero ang gaano mabayag, no wala rin interesado at wala rin offer na DECORP, no sepakan ng that markup, why not? Correct. Diba? Singa Kalabat Quintan, Singa Kalabat Limad Mall. No inarso gabay mong panganan, si Makmak o si Jabi-Jabi. Oo nga. Diba? Kaya nga. Walang sikatan no iner. Kaya iner ka. Kaya antayin natin hindi naman nag-aapura ang DECORP dahil step by step nga yung kailang ginagawa para sa ganun ay legal lahat ang proseso kung sakali. Yung grupo pala ni Attorney Castellan, si Sir Randy, ay ilang beses na palang bumalik-balik. Diyan sa Pandan. Upang humingi ng konting oras ng mga opisyales at i-offer yung serbisyo ng DECORP. Correct. Sa ibang araw siguro ma-interview rin natin si Attorney Randy. Dito sa atin abangan natin yung mga paliwanag niya rin at hindi naman daw sila basta-basta yung pumapasok sa isang lugar kung alam nilang mali rin naman. Kaya meron din silang mga pinanghahawakan na pwede naman silang mag-apply sa isang bayan. Maraming nagtataka kung bakit may portion diyan sa San Carlos na sinasakupan ng Dagupan Electric Corporation. Itong pala may-ari ng DECORP may-ari? Yung Dagupan Electric, si Madam Elizabeth. Yung korporasyon yan korporasyon. Isa sa mga stockholder siguro. Taga San Carlos pala yan. Taga San Carlos. Kaya yung Bulingit, sakop yan ng Dagupan Electric. Bulingit, yung barangay Bulingit? Barangay Bulingit. Sakop yan ng Dagupan Electric yung corporation. Kaya tulad ng meron ding na-cite si Attorney Randy yung isang subdivision diyan sa bayan ng Lawak. Kita mo Lawak ay DECORP din ang nagsusupply ng kasi ang Lawak noon barangay ng Manawag yan so ngayon may part dyan na sasakupan ng DECORP. Merong dyan may sa part ng video, may nakalagay doon kung gaano ba yung sustainable. Yung mga pwede nilang pagkuhanan. Correct. May mga esinite siya. Si Atty. Hindi lang natin na napanood, pero sa mga ibang araw. Okay. Natin yan. Okay. Alas 7:01 sa aming pagbabalik talakayan din natin yung pagbubukas ng infirmary hospital dyan po sa may bayan ng Labrador, Pangasinan. Ayan at ilan pa mga issue ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang putak-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang putak-putang irang sunata. Dami yung
Asan ang putak-putak ng impormasyon? Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan gese, Paborito. kamay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita.
popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. WJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 7:08 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan na Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umaga ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lengkor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala kay Caramel de la Cruz. Dyan sa syudad ng San Carlos. Si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz, yung kanyang May bahay. May bahay, ayan. Good morning po sa inyo. Good morning din kay Lisa Sim, ayan. Good morning. Si Josie Kines, good morning. Ang kapaborito Errol, pagbibigay ng tamang serbisyo ay dapat pangalagaan ang kapakanan ng taong bayan. Bigyan ng agarang medikal na atensyon, kaya kahapon nga pinangunahan ni Mayor Noel N. Oson at Dr. Mark Rosario ang tumatayo ngayon na medical director ng yung naturang infirmary hospital yan sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Binuksan kasama si Mayor Uson ang infirmary hospital na may 10-bed capacity upang bigyang halaga ang pangangalaga, ang paggamot sa mga taong may karamdaman sa bayan ng Labrador. Ang infirmary health facilities o yung infirmary hospital ay magbibigay ng paunang lunas o pangunahing medical na serbisyo sa pasyenteng biglang may karamdaman o kaya yung mga na-aksidente, na ito ay pinangako ni Mayor Noel Oson sa kanyang mga kabayan noong siya ay unang nakaupo na siya na mayor. Mga unang araw. Unang araw, Meron ng may accessible health services at masigurado ang mga kapakanan ng mga mamamayan o miyembro ng mga institusyon at may kalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan. So pakinggan nga natin ang panayam kay Mayor Oson ng mga ilang mamamayag kahapon makalipas ang pagbubukas ng infirmary hospital yan sa may bayan ng Labrador, Pangasinan. Mayor, ano pa po yung mga nakahanda nating project regarding po sa mga or sa pangkalusugan po ng mga taga-bayan ng Labrador? Salamat po sa napakagandang katanungan. Yung budget po natin sa 2026 na approval po ng Sangguniang Bayan, naka-prepare na po yan sa ating phase 1 ng infirmary. 20 million pong nakabudget yan. Tapos itong taon na po ito, bago po matapos, may dadagdag po ulit natin yung phase 2, yung second floor ng infirmary Labrador Hospital, matatapos po sa taong 2026.
second floor na po yun. Two-story building na po. Yung dating maliit ngayon, pinalaki, pinalawak, at pinagandang serbisyo. At higit po sa lahat, masaya po na ipamalita sa aking kababayan na dati po silang doktor po natin. Ngayon, 3 na po yung doktor po natin. Dati po, 2 po yung nurse po natin. Ngayon po, 8 na po. At nadagdagan po ng 6 yung nurse natin. Kaya naging 8 na yung mga ibang staff po natin. Nadagdagan po yun. Tapos, itong taon na din po ito, magkakaroon na po tayo ng sariling X-ray. Karagdagan po dyan sa Infirmary Hospital po. So, aasahan po lahat ng yun this 2026 po. Opo, itong 2026. Opo, approve na po yan. So yun po, ang paliwanag ni Mayor Uson ng Labrador, Pangasinan. Kaugnay po naman doon sa kailang binuksan na Infirmary Hospital diyan po sa may bayan ng Labrador na pinunduhan ng 20 million galing sa kailang pundo ng bayan. Oo. At kung may infirmary health care facility ang bayan ng Labrador ay matutugunan na nga at matutulungan yung bawat mamamayan. Oo, napakalaga na magkaroon ng ganitong pasilidad ang isang bayan. Ang tanong, bakit pinabayaan ito ng dating Mayor Ernesto Acain, yung pangkalusugan na para sa kanya? Malamang hindi niya siguro prioridad yung health services. Ang sinasabi daw ni dating Mayor Acain, nalugi umano ang bayan ng Labrador sa Infirmary Hospital. Nalugi? Oo. Ano ang layunin ng isang opisyal? Di ba pagsilbihan ng mamamayan, ibigay ang kanilang pangangailangan, lalong-lalo na't abig laman o health services. Ito ang pangunahing programa. Dapat ng mga nasa gobyerno. Baka alibay lang ni dating Mayor Ernesto Acain ang pagkalugi ng Infirmary Hospital dahil wala nang wala sigurong pagmamahal. Ay, grabe ka naman. Malamang naman, hindi naman taga Labrador. Alangan na hindi siya taga dyan. Siyempre, taga dyan siya. Pero dapat unahin ng pagiging maasikasuhin. May malasakit sa mga mamamayan dyan sa may bayan ng Labrador. Mabuti na nga, itong si Mayor Noel N. Uson, talagang may malasakit sa taong bayan. Nung pag-upo niya, nung July, nung sinasabi niya yan, next to impossible daw. So, hindi, agtuta nagawan, imposibilitan, babalag sa gastusan. Kawakin natin, ang lukas lang nagawa niya. Ano ba na yung mga emergency pwede mong itakbo dyan? Yung mga bago mo itakbo sa mas malaking government hospital. Kumbaga, yan yung pinaka-urgent na first aid man lang. First aid So, kinakailangan talaga yan ay yung mga ganyan na infirmary hospital para sa ganun ay may takbuhan ang mga taga-Labrador kung sila ay may karamdaman, di ba? Kaya't maswerte nga kayo dyan sa bayan ng Labrador at mayroong Mayor Noel Uson na siya po ay talagang may malasakit sa kanyang mga kabayan. Kaya muli niyang binuksan yung infirmary na may 10-bed capacity. 10-bed capacity. Pero yung mga emergency ay pwedeng may paunang lunas at ilipat sa ibang ospital. Correct. Kaya't yun po yung kaganapan kahapon diyan po sa may bayan ng Labrador, Pangasinan. Alas 7:16 ng umaga. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig. May mga kondito reaction basahin natin si Aileen Ramos sa Takduro. Thank you so much sa Mayor Uson, sabi niya. Ernesto Escanio, good work, congrats Mayor Uson, more power. Leticia Fernando,
Taliman. Thank you very much, Mayor Noel Oson, for all your promise to all people of Labrador, Pangasinan. Si Ginidita Bilin, ito yung inaantay ko na muling ibalik ang hospital matapos mawala. Dapat din na ito mawala kahit magpalit ang ibang term, sabi niya. Oo. At siyempre, pag si Mayor Oso nang nandyan pa, talagang asikasuhin niya. Hindi lang yan, dahil siyempre, kauupo pa lang. July 1, 2025. Antipit sa nilaban natin, January. Tuloy-tuloy yan. February. Tuloy-tuloy yan. So, yung mga unang yugto ng kanyang panunungkulan, sakitan niya na-highlight at Abig Laman o Health Services. Correct. Good morning kay Mary Grace Megano Del Monte. Ayan, kay Magina Corda, Jessica Bulataw, Emily Labatique, good morning. Don Ramon Bautista. Uy, si Sir Ramon. Good morning. Itong oras ay nasa biyahe na. Papunta dyan sa may Region 1 Medical Center. Ayan, ganon din kay si Medical Center Chief. Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning po. At siyempre lahat ng mga nandyan sa Region 1 Medical Center dahil sila po ay nakikinig sa ating palatuntunan Thank you po. Ganon din doon sa may annex building doon sa Bunuan Binlok. Marami po tayong tagapakinig doon kasi nung nagtungo ako doon may pinisita tayo Uy, kayo pala si Sir Dennis Muharis. Saan yung partner nyo? Sabi niya. Hinahanap yung partner ko. May binisita ng ako kako. Alam na yung nakikinig kami sa inyo tuwing umaga. Thank you very much sa inyo sa inyong pakikinig. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Kay Merlita Abilia, si Josie Kines, magandang umaga. Marivic Rivera Balason, good morning. Si Myra Meriti Lapid, good morning. Mar Pasqua, si Dinya Abuan Makaraeg, magandang umaga. Si Rachel Busalis, ayan, magandang umaga. Lynn Taban, si Yolanda Modilo Mulio, ayan, magandang umaga. Taga-Infanta siguro ito. Amads Ijo ng Barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan, magandang umaga. Gawin din si Rosie Patayon, magandang umaga. Ebsa Balika, no? Balika Magno. Si Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Josephine Balason Tumas, ayan. Si Priscilla Buaga Sulis, ayan, magandang umaga. Samtinti ng Calasiao, Rinaldo Bungar at Clifford Abilia. Magandang umaga din kay Catherine Joy Ramos ng Isabela. Layo Magandang umaga po sa inyo dyan. Si Kagawad PG Peralta ng Barangay Bunlag, Calasiao, magandang umaga. At Kagawad Barangay Bunlag, Calasiao. Si Kagawad Ri Bulataw. Siguro Bulataw mo ito, no? Bulataw. Si Sir Ben Gab Obilianos, ayan, magandang. Si Joel Calvo, ayan, magandang umaga sa inyo. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan, magandang umaga. Si Kagawad Pio Hilumenda, si Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Dominador Episcope, si Santomi Kagawad Alvin de Vera de Guzman, magandang umaga. Si Santomi Kagawad Jaime Binasa, ayan, magandang umaga sa inyo. Yung mga BHW dyan sa Barangay Macabito, si Madam Anita Rolusta, magandang umaga. At saka lahat ng mga barangay tanods. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapanda, magandang umaga. Si Dr. Felix Domicilio, ayan. Si Sir Jeprel, ayan. Si Boss Darwin, magandang umaga.
Si Councilor Freddy Pinulyar at Madam Sheila Pinulyar, magandang umaga. Pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Okay? Take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Bautista Gaspar, belated happy birthday. Ay, nag-birthday. Si Councilor Nestor Gabrilio, good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Jopi at si Councilor Mike Season, good morning. Ayan, magandang umaga. Magandang umaga din kay former Liga President Carlito Dion. Barangay Bud. Barangay Bud. Si former Councilor Gerald Oficial, magandang umaga. Si Servisyong Espesyal. Oo. 3rd District. Ang Kalasyaw. Good morning. Si Engineer Art Gaspar. Si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sir Bayan, good morning. Good morning. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, good morning. Good morning din sa mga dyan sa may bayan ng Mangaldan, Pangasinan, si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera at Councilor Generos Flores, magandang umaga sa inyo. Dyan sa may Barangay Anolid, si Sir Jonar Lapore, good morning po. Malakas ang kanyang radyo. Malakas ang radyo dyan. Lahat ng kanyang sasakyan nakatutok sa DWJE. Thank you po. Magandang umaga Sir Jonar Lapore. Magandang umaga din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Evangeline Alonso Agustin Tala ng Barangay Bunlag, magandang umaga. Ayan, talagang si Engineer Nixon Dakal talagang kuntot lang kuktot na exercise. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live natin, magandang umaga. At mga nakikinig sa kailang mga radyo, magandang umaga. Yung mga drivers on the road. Yung mga jeepney driver, yung mga bus, minibus. Alante. Nakatutok yung kanilang radyo. Sa DWJE, thank you. Sabi ni Don Ramon Bautista Senior, San Jacinto, Decorp din, sabi niya. Hindi natin nabanggit. Decorp, po kayo. Dyan sa San Jacinto, Decorp na rin magandang umaga sa iyo, Don Ramon Bautista Senior. Si yung anak niya, si Ramon Bautista Jr. Si Councilor Junjun. Ayan. Priscilla Solomon, si Kagawad dyan sa may Labrador. Yung sa Barangay Uyong yata ito Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din kay former Liga President Nanding Estabilio ng Barangay Lilimasan, San Carlos City. Si Kapitan Junan, ayan. Si Liga President Buyet Magat, dyan sa may San Carlos City, magandang umaga sa inyo. Si Kapitan Abilino Islamic Navarro ng Barangay Isla Puting Bato. Meron yan yung pelikula Isla Puting Bato. Magandang umaga sa inyo. Sino pa yung mga hindi natin nabati, kapaborito Errol, para hindi sila magtampo? Marami sila, hindi na natin maisa-isa. Kaya nga Pero thank you pa rin. Thank you. Salamat pa rin. Sa inyong pagsubaybay.
Good morning kay Alice Muñoz, magandang umaga. Yan sa may San Carlos City. Ito din si Alfred Banikad, magandang umaga. Cecilia Murante. Morning, sir. Si Yayo Yuko. Batutay. Ayan, memorize mo. Siyempre. Memorize mo. Good morning po sa inyo. Si Julie Ana Fernandez Huson. Magandang umaga. Magandang umaga din kay Ronald Pidlawan, si Dadu. Dadu, dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga. At sa lahat ng mga nandyan sa Mayor's Office, magandang umaga sa inyo. Dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. Wala na? Wala pa tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Bukas ulit. Kaya po ay pansamantalang mamahalan na si Himpapawid. Magbabalik po bukas. Ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lengkor, ating magtipangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez. Sa programang Gitnaay Baboy. Ito naman sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita.